Panampulan mo sa mga kabulos. Sa kalalitan na kapipiyang ginawa. Kung ito ba yung tabiyo na kung siya sa ulusip paligabang inasyakta. Asa mo sa baliw? Sa kanya hindi mga magaling sa hindi alam na sa tanong niya katalima. Sama. Sukat landam sangat di Gimana na pagpunta mo pagpinagsabi ng ganyan si Putri sa unayan na may sinigagawa? Terima kasih.